Mga kababayan, kung makikita natin dito sa video na to, yung mga member ng KOJC ay halos hindi na natutulog. Ito makikita nyo dito mga kababayan, tayo po ay manalangin para sa mga member ng KOJC kasi sa ngayon talagang iba ang nararanasan nila. Sa gabi, sa halip na matulog sila, ang mga pulis ang natutulog. So ang nangyari, baliktad, sila yung mga sila yung mga nagbabantay sa mga pulis na natutulog. At yung ibang mga member ng KOJC naman ay nandoon sa kabila sa mga nagumagabay naman or nagsusupervise naman dun sa ibang grupo na ngayong gabi nagsasaliksik sa iba-ibang lugar dito sa Kingdom of Jesus Christ. Kung makikita niyo mga kababayan, ayan sila. Ayan ang binabantayan ng ibang mga member ng KOJC. Natatakot silang matulog sapagkat hindi nila alam kung anong mangyayari pag nakatulog sila. Baka magtanim ng kung ano or kung anong gawin sa kanila. Kaya sila ay nananatiling gising. Ganito po ang sinasapit ng ating mga kapwa Pilipino na mananampalataya na hindi naman dapat ganito ang ginagawa sa kanila ng mga kapulisan. Talaga pong dapat po nating ipanalangin sila sapagkat hindi na po makatao ito na hindi mo napatulugin ang kapwa mo tao dahil sa gusto mong makuha kung ano yung pakay mo. Sila na nga lang, sila na kayo na may merwisyo, sila pa yung umaabuso. Di ba? Tama ka dyan, Master Judea, yun yung nakakalungkot eh. Miski nga yung mga kanina yung sinabi ko, yung mga bus, yung mga sasakyan, natutulog na sila doon. Tapos, yung mga KOJC missionary, hindi makatulog. Kahit dahil sa presensya, nandyan lang sila, kahit nandyan lang sila natutulog, yung mga KOJC missionary, hindi makapante, natatakot talaga. Dahil sa mga nila, dahil sa nakikita nila na mga pulis na nakapalibot. Dahil anytime, naaris lang may pwedeng gawin, kung gusto nilang mag-search, dahil utos ni Tore, gagawin nila. Yung mga ganun na mga bagay. So, itong ginagawa nila, harassment na talaga para sa mga KOJC na siya. Jason, ano ba masasabi mo dito? May pinapakalat na naman na balita itong mga pulis na nakatanggap daw sila ng impormasyon na ngayon daw gabi itatakas si Pastor Apollo na hindi pa nga nila alam kung nandin dyan ba talaga sa loob. Fake news yan. Fake news yan, kapartner Admar. Bakit parang nila sasabihin na itatakas? Baliw ba sila? Nakabantay sila ang dami-dami nila dito. Hindi nila nababantayan yung mga yung mga buildings na nandito. Anong purpose nila? Tapos sasabihin na ngayon nila itatakas. Tapos ilang beses na lang nilibot itong mga lugar na ito. 7 times, 10 times. Dito nga sa lobby, pabalik-balik sila kasi hinahanap nila. Dahil meron doon silang na-monitor na heartbeat. Hindi pa sila, parang nasisiraan na sila ng bait eh. Parang nagiging, sorry for the word, pero parang nagiging delusional na sila. Nakita naman nila, sinerch na nila. Kahit illegal yung ginawa nila, sinerch nila yung lugar. Tinignan nila maski yung shoe rack, maski yung mga vase na napakaliit na hindi kasuang tao, tinignan nila. Wala doon ang hinahanap nila. Ganyan sila, sasabihin nila yung mga KOJC missionary, napaka-OA lang, nababalyo na. Sino ang nababalyo ngayon? Sila. Sino yung madelusional? Sila. Sino yung correct, parang nababalisa? Para sa, I will not talk as a reporter, mga kapartner, I will talk as a KOJC missionary in behalf of our brothers and sisters na nandito ngayon. Please lang, tanggapin nyo na mission failed kayo. Bakit di nyo matanggap-tanggap na wala dito yung hinahanap ninyo? Dahil ba may kumpas? Dahil ba may sinasabi yung mga dissidents dyan na nandito talaga si Pastor Apollo? E inikot nyo na nga eh. Tinignan nyo na nga eh. Miski yung privacy ng mga KOJC missionary sa sarili nilang mga quarters, sa sarili nilang mga kwarto, na violate yun na. Dahil sa gusto ninyo, dahil dyan sa dahil sa mga pakulo ninyo na gusto, anytime gusto nyo mag-search, gagawin ninyo. So hindi parang nasisiraan na talaga sila ng bait ka, partner Admar. Hindi ko alam kung ano pa ang pwede kong i-describe dyan sa ginagawa nila. Ang sabi pa nga dito ni Sas,
Mas mabuti pa yung war on drugs ni BBM kaysa sa pag-serve ng warrant sa KOJC kasi sa war on drugs walang namamatay, di ba? Bloodless. Correct. Correct. Tapos dito may nasaktan. Dito may nasaktan, may nasugatan. Hindi lang nasugatan, meron pang nasawi. Tapos sasabihin lang ni sasabihin lang ni Tori nung tinanong siya sa media, "Sir, can you confirm na may may nasawi doon sa isa sa mga KOJC missionary?" Tapos sasabihin niya lang sa media, "Ewan." Anong klaseng utak ang hindi ko maintindihan kung ano ang tumatakbo sa utak ni Tori ngayon kung bakit siya ganyan. Tsaka gano'n siya ka-sure din doon sa kanyang informant na nagsasabi yun ng totoo na hindi nagtutugma doon sa kanilang pag-iikot. Kasi magduda ka na niyan. Diba? Dapat magtutugma. Halimbawa, may sasabihin ng informant. Kaya nga informant yung informasyon niya mahalaga, tapos i-verify mo. Sa makailang beses na kanyang pag-iikot, maraming tumatawag sa kanya Di ko nga lang alam, sabi ko nga, baka ma-distract lang siya sa pag-iikot kasi panay yung tawag sa kanya. After tawag, pupunta siya na naman. Kakapunta lang niya, may tawag na naman, pupunta na naman siya doon sa isang lugar. Baka pinagluloko lang siya ng kanyang mismong informant. Kasi hindi tugma doon sa sinasabi ng informant, doon sa pag-check nila. Di ba, ilang beses silang nakaikot sa mga establishments, sa mga structures dyan sa loob ng KOJC compound, partner Jason? Kapag Admar, meron silang specifically na lugar na binabalik-balikan. Itong parang recent lang na search na nandito ngayon, ibinalikan nila yung isa sa mga, yung mga quarters na I think 10 times na, and si Tori naman 4 times na bumabalik doon. Tapos yun yung palaging naririnig namin, na parang silang may kinakausap, tapos tinitingnan nila, hindi na tutugma doon sa sinasabi ng informant, na nandyan sa nandyan sa ganyan, pasok kayo dito, pagpasok wala naman, yung mga ganun na mga bagay. Tapos ang concern ko lang dito, kapartner Admar, kasi bakit, tingnan mo yung logic, 4 years sila nag-aral ng criminology. Grabe yung mga training nila. Tapos magpapauko lang sila sa isang informant. Wala naman talagang kaalam-alam dito sa KOJC, sa pamumuhay ng KOJC nung kasama pa natin si Pastor. Mm-hmm. Yung mga ganun. Tsaka Jason, sa pagkakaalam ko, di ba, pag tumatawag ka sa 911 or any hotline, di ba, ng gobyerno, no, habang busy si Kuya na natutulog doon na nakikita natin sa screen. Pagtatawag ka sa mga emergency hotline, pag naging prank caller ka, 'di ba, mayroong kakaharapin niya. Yan yung laging yung mga otoridad na, "Uy, hindi pwedeng maging prank caller ha, dahil pwede kang meron kang penalty, posibleng penalty." Pag mga ganyang informant na hindi tugma doon sa physical search mismo, hindi ko lang alam, bakit paniniwalaan pa yung mga ganon, di ba? Alam mo, kapatid Admar, magandang punto yan Tapos yun nga, di ba, kung sa simpleng tawag nga na nagpa-prank call ka, for example sa 911, may violation na, ito nagsisinungaling, harap-harapan na kayong, hindi ko masabi yung word, harap-harapan na kayong ginaganyan ng informant ninyo, di ba, nagsisinungaling, tapos 10 times na kayong bumalik dito, wala pa rin, di pa rin tugma sa sinasabi niya, paniniwala pa ba kayo? Kahit hindi nyo na lang gamitin yung degree ninyo, kahit yung nyo na lang, yung common sense nyo na lang, Diyos ko, mag-isip po kayo, huwag po kayong magpauto. Gamitin nyo yung utak ninyo, sayang yung pinag-aralan ninyo. Tsaka halimbawa, paano na lang? May informant. Halimbawa ako, mag-informant ako, di mo alam kung totoo ba yung mga sinasabi ko. Informant ko na, "Uy, talamak yung kalakaran ng illegal na droga dyan sa Malacanang." Pupunta ba yung pulisya agad dyan? Tapos isi-search nila? Pwede ba yan? Kasi informant Ang informant dyan si Kati Binag. Informant din yun. Diba? Pwede ba yung gano'n? Ewan ko lang kung dahil marami nang nagsasabi, pero hindi pa rin nila pinupuntan. Pero pag dito sa KOJC, dali-dali, ganito yung gagawin nila. Tsaka, Jason, sa madalit sabi, utu-uto sila doon sa sinasabi nilang
Tropa ba yun? Tropa? Kasama? Pero tingin ko ha, mukhang may duda ka Jason eh, kung sino yun eh. Mukhang nababasa ko yung utak mo eh, para meron kang sa yung bolang kristal eh. Sige nga, alamin nga natin. According sa ano ko, according sa puting ahas ko, according sa ano ko, yung mga na ano ko lang na tawag nito. Napapansin ko lang kasi nakita ko eh. Nakita ko yung parang informant nila na nandiyan lang sa labas ng KOJC compound. Hmm. And at the same time, nakita ko rin na tangka pa nilang ipasok kanina. Yung nakasibilyan, nandun? Actually, na-mention na rin yan kanina ni Executive Secretary Sister Norica Dona na ito yung mga ano eh, mga nag-aindinyatan ng nagreklamo, di ba? Mismo sila yung nag-guide. So mas paniniwalaan pa nila yun kaysa mismong nandun na aktwal na mismo ilang beses na nilang pinuntahan. At meron pang mga, actually naka-live feed nga tayo doon sa ano eh, malaking lead wall. So kitang-kita po, no? Kitang-kita ng mga pulis din na habang nagpapahinga sila, na parang nanonood sila ng sine doon eh, kasi sa laki ng lead wall doon sa kingdom, kitang-kita nila na makailang beses natin ditong pinapakita. Ngayon, itong mga recorded earlier, ito siguro yung sinasabi ni partner Jason na pinapakita natin na mga gustong pumuslit. Eh, tingnan mo, nakakaber pa yung mga mukha. Yan sila. Oo, yan sila. Yung blue na naka-sweatshirt. Mm. Nakita niyo yung blue na naka-sweatshirt? So yan yung ano, nagtitimbre sa kanila. Ang tingin mo, duda mo. Siya yan. Parang familiar ah. Siya yan yung nagtitimbre sa kanila. Mm. Oo. Aba. Yan siya ang nagsasabi sa kanila. Ito, puntahan niyo yan. Dito dyan. Merong ganito. Merong tunnel dyan. Nagpapauto sila. Hanggang ngayon di nila mahanap yung tunnel. Pati yung imburnal. Pinasok, gusto nilang pasukin para lang mapatotohanan na mayroong tunnel dito. Tsaka, kung maghahanap sila ng tunnel, eh di ba pag sabing tunnel, ano, eh, pinuntahan na yan ng NBI eh. Madilim yung pinuntahan nila. Tunnel, nasa na yan? Eh di ba, dapat sumaliwanag sila. Bakit ngayon sila na mas maligalig? Correct. Alam mo, yan ang nakakapagtataka eh. Yun yung inaano namin, bakit gabi, gusto nila madaling araw, nang bubulabog. Bakit di nila gawin sa ano, yung may araw? Alam mo yung mga nasa kadiliman, yun yung mga ano, yun yung may mga masasamang palak talaga eh. Correct. Pero kung legit naman yung mga ano nila, yung ginagawa nila, may legal basis naman, di kayong matatakot eh. Mm. So yun yung palaging tanong ng mga KOJC missionary. Alam mo yung mga KOJC missionary dito, mga ano, mga kapatid, yung mga kapatiran natin dito. Ano na, very ano na, very strong hindi tayo na natitinag sa mga ginagawa ng mga police. Nandito pa rin alive and alert, pero makikita mo sa kanila nandiyan na yung ano eh, yung mixed emotions sa ginagawa ng mga police, na di natin maintindihan na bakit palagi nilang ginagawa ito. Pa isa pang punto ka, partner Admar, ka partner MJ, sinabi ni Tori kanina, kaya daw sila gustong bumalik dito kasi 1/4 pa lang daw ng lugar ang naikot nila. And to think na dinivide